Amen. Magandang gabi po sa ating lahat. Luzon, Visayas, and Mindanao. Once again, narito po tayong muli upang magbigay ng karangalan, kaluguran sa ating Panginoon. Bagamat ang ating bansang Pilipinas ay nag-aalaala o inaalaala ang unang Biyernes na maganap ang mahal na araw. At ngayon pong gabi na ito ay bago po nating pag-aralan ng 7 huling wika na binanggit ng Panginoon, akin po ito ibabahagi sa loob lamang ng mga 20 minuto, ay i-declare po natin na karapat-dapat na ang Diyos, ang Kordero na nagkatawang tao, ang ating tagapagligtas ay maihayag natin na dakila siya at wala siyang katulad. Truly worthy is the Lamb of God. Kaya nga po, ngayong gabi na ito, ihanda natin ating mga puso at sumambatay sa Diyos, parangalan natin siya, luwalatiin natin siya, at bigyan natin ang karangalan ng Panginoon sa kanyang pagkakapako sa krus. 2,000 taon na nakararaan, inialay niya ang kanyang buhay doon upang ang bawat isa po sa atin ay magkaroon ng kaligtasan at buhay na wala hanggan. Tayo po'y manalangin saglit. Heavenly Father, we thank you, Lord, we honor you this day, O God. Panginoon, ihayag namin na karapat-dapat kang purihin at sambahin. Lord, sanctify us with your precious blood and may your name be exalted. We declare, Lord, your mighty spirit to move in our midst, O God, and touch your people, Lord. We glorify and we honor you, Lord. Worthy is the Lamb of God. Amen, amen. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you for His love, Lord. Thank you for the nail-pierced hands. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. Worthy is the Lamb seated on the throne.
Worthy is the Lamb. Sing worthy, worthy is the Lamb. Once again, we will sing worthy is the Lamb of God. Worthy, worthy, you're worthy, seated on the throne, seated on the throne. Crown you now with many Lord, you reign, Lord, you reign, victorious, high and lifted up. Jesus, Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Oh, once again, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Lord, worthy, worthy, Lord, the Lamb. Worthy is the Lamb of God. Worthy, worthy are you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, glory, glory, glory. Worthy is the Lamb of God. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. You're worthy, Lord. Worthy to be praised. Worthy to receive honor and glory and power and majesty. Yes, Father God in heaven, in the mighty name of Jesus, we thank you, Lord. For this is the day that you have made. We will rejoice and be glad in it. Marahil, Panginoon, ang mundo at ang aming bansang Pilipinas, maraming kaming kababayan ay marahil ay nalulungkot. Marami natatakot. At maging sa pag-aalaala po namin, Panginoon, sa araw ng Kwaresma, sa unang Biyernes na naganap ang mahal na araw na ang iyong pagkakapako sa krus, Panginoon, ikaw ay nabayubay at ikaw ay namatay 2,000 years ago. At yan ay dahil sa iyong walang hanggang pag-ibig sa bawat isa po sa amin. Lord, bago kami magpatuloy na magandog ng mga papuri at pagsamba sa iyo, pagpalain mo, Panginoon, ang iyong mga salita. At patuloy po ito magbigay ng lakas ng loob ng bawat isa, ng kaliwanagan ng kaisipan, na sa iyong 7 huling wikang binanggit sa krus, ay maunawaan po namin ang mga talatang ito na magbibigay sa amin ng liwanag ng buhay. Salamat po, Panginoon. Ito ba aming panalangin, Ama, sa matamis at pangalan na aming Panginoong Yesus. Amen. Amen. Mga kapatid, mga magulang, ngayon pong gabi na ito, ay wala po sa plano ko nitong mga nagdaang araw na maipahayag pa po ang 7 huling wika na binanggit ng Panginoon. Dahil po ang aming Bacoor City Transformation Office ay nagkaroon na po ng pagbabahagi ng 7 last word. At subalit, minabuti ko po na ngayong gabi na ito, ngayong pong oras na ito, maibahagi ko sa inyo sa maikling sandali ang huling 7 wika na binanggit ng Panginoong Sus habang siya'y nakapako sa krus. Dahil nito po mga nagdadaang araw, katulad po ng nabanggit ko last Sunday, na ang isang agila po ay hindi pwedeng masikil sa loob ng kulungan dahil ang agila ay nais niyang laging lumilipad doon sa kabundukan, sa alapaap. Dahil hindi siya pwedeng ikulong. Kaya nga po itong pandemic na ito, marahil sa iba't ibang probinsya, maging sa Mindoro po, ay malaya po na patuloy na nakakapag-gathering ang ating mga kapatiram doon at malayang naipapangaral ang salita ng Diyos. Kaya nga po, minabuti ko po na bagamat dito po sa ating
NCR, dito po sa Bulacan, Cavite, Batangas, Laguna, ay medyo talagang mahirap pong magtipon-tipon ang mga mananampalataya. At kahit dito po sa ating sa loob ng church ay wala po talagang tao, ito lamang pong buong music team ko ay naririto sapagkat sila po taga rito lamang sa loob ng church. Ano po? Kaya nga po, sa oras na ito ay hayaan po ninyo na maibahagi ko sa inyo ang huling 7 wika na binanggit ng Panginoon. Kaya nga po sa oras na ito, bago tayo magpatuloy na maghandog ng mga papuri at pagsamba sa Diyos ng awitin, ay ibahagi ko po sa inyo sa maikling sandali ang 7 wika na binanggit ng Panginoon. Simulan po natin. Dito po sa Luke chapter 23 verse 32 to 34, habang nakapako ang Panginoon sa krus, 2,000 taon na nakararaan, ito po ang kanyang binanggit. May 2 pang kriminal o mamamatay tao o salarin na inilabas na mga kawal o sundalo upang ipako ang kasama ni Kristo doon sa krus. 33, nang dumating sila sa isang bundok na tinatawag na Bungo, ipinako nila si Jesus sa krus. Ipinako rin ang 2 kriminal o makasalanan, isa sa kanyang kanan at isa sa kaliwa. 34, sinabi ni Jesus, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Pinaghati-hati ng mga kawal ang damit ni Jesus. Sila'y nagpalabunutan upang malaman kung kani-kanino mapupunta ang bawat kasuotan niya. Mga kapatid, mga magulang, ito po ang unang wika na binanggit ng Panginoon. Ayon sa binasa natin, bago siya ipako sa krus, merong makasalanan, may mga mamamatay tao o marahil magnanakaw nung panahon na yon na kriminal, na ibinilanggo. At sila daw po'y pinakawalan sa kulungan at isinabay o isinama sa Panginoon doon sa krus, sa bundok ng Golgota upang kasabay niyang ipapako sa krus. 2 makasalanan, isa sa kanan at isa sa kaliwa. At na maganap ito ay nagsalita ang Panginoon ng isang wika, Father, forgive them, for they do not know what they do. Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Ito pong salitang ito ng Panginoon, it is the word of forgiveness, salita ng pagpapatawad, wika ng pagpapatawad sa mga nagkasala. At kayo po at ako, 2,000 taon na nakararaan, tayo po ay pinatawad na ng Panginoon. Para matagam lamang natin yung kapatawaran na yon, kailangan tayong lumapit sa Kanya. Upang sa Panginoon tayo po ay magpakumbaba at humingi ng tawad sa ating mga pagkakasala. Sinasabi ng Roma chapter 3 verse 10, no one is righteous before God. Walang matuwid, wala kahit isa, lahat ay nagkasala. Kaya sa ganito pong kapanahunan ng pag-aalaala natin, nung unang araw na maganap ang Biyernes Santo, ang Panginoon ay pinako sa krus at nagwika siya ng pagpapatawad. Gaano man kalaki ang inyong kasalanan, gaano man kalaki ang aking kasalanan, kasinlaki man ang barkong biba, no? Ang kasalanan natin o kasinlaki ng yung malalaking barko diyan sa pier, no? Yung Tugo nga ba 'yun? Yung barko, no? 'Di ba may ganung barko ang laki-laki o barkong Titanic? Kahit ganung kasilaki ang kasalanan nating nagawa, ang pag-ibig at kapatawaran ng Diyos sa inyo at sa akin ay kasinlawak ng karagatan. Ganyan po tayo kamahal ng Diyos. Yan po yung unang wika na binanggit niya. Pangalawa, bumanggit ang Panginoon sa Luke chapter 23 verse 39 to 43. Ito po ang sinasabi. One of the criminals who had been hanged on a cross beside him kept hurling, abusing, saying, Are you not the Christ? Hindi ba't ikaw ang Kristo? Sabi nung isang kriminal na nakapako. Iligtas mo ang sarili mo, pati na kami. But the other one rebuking, yung isang makasalanang nakapako, pinagalitan siya at sinabihan siya, no? Hindi ka ba natatakot sa Diyos? Do you not even fear God? Since you are under the same sentence of condemnation. No? Sabi nung isang nakapako, hindi ka ba natatakot sa Diyos? Ikaw ay sinintensyahan, pinarusahan kang katulad ko at katulad niya. Pero ang taong ito, ang sabi ng lalaking ito, we are suffering justly because we are getting what we deserve for what we have done. No, dapat lamang silang parusahan ng ganun dahil nga sa ginawa nila, dahil sila makasalanan.
But this man, sabi ng lalaking ito, but this man done nothing wrong. No? Yun po ang sinabi ng isang nakapakong kasama ng Panginoon sa krus. Verse 42, and he was saying, Jesus, remember me when you come into your kingdom. Sabi ng lalaking ito. At sumagot ang Panginoon sa kanya. No? Sabi ng Panginoon sa kanya, today you will be with me in paradise. Ngayon din na ipagsasama kita sa paraiso. Tignan po ninyo, nang ipako ang Panginoon sa krus ng Kalbaryo, may ipinakong kasabay niya dalawang makasalanan, dalawang taong kilala sa lipunan na kriminal. At yung isa ay nagsalita, marahil yung nasa kaliwa ang sabi niya, hindi ba't ikaw ang Kristo, ang Mesiyas, ang tagapagligtas? Bakit hindi mo iligtas ang iyong sarili, pati na kami? Ang lalaki pong ito ay malakas ang loob. Gayong siya'y isang makasalanan at nagsasalita sa Panginoon, inuuyam ang Panginoon, inuusig, nagsasalita ng salitang nagbibigay ng sakit sa kalooban ng Panginoon. Gayong ang Panginoon ay walang kasalanan. Ang lalaking ito na isang makasalanan ay nagwika sa Panginoon na kung talagang gusto niyang patotohanan na si Jesus nga ang Kristo, ang Mesiyas, ang tagapagligtas. Kaya inuuyam niya ang Panginoon, nagsasalita siya na masasakit laban sa Panginoon. Pero naroroon ang isang kasama niya makasalanan, ang sabi ng isa, hindi ka ba natatakot sa Diyos? Tignan po ninyo, yung isang makasalanan na yun, he declared that there is a God. Merong Diyos na kinikilala niya doon pa lamang sa pagsasalita ng lalaking ito ay merong totoong Diyos. No? At ang Panginoon yun. Kaya ang sabi niya, hindi ka ba natatakot sa Diyos? Dapat lamang tayong parusahan ng ganito. Dahil tayo ay makasalanan, masama tayo. Pero ang taong ito matuwid, sabi nung lalaking isa. No? So inihahayag ng lalaking ito na ang Panginoong Hesus ay Diyos, na ang Panginoon ay hari, no? Na ang Panginoon ay may kaharian. Kaya ang sabi ng binasa natin, no? Ang sabi niya, verse 41, we are suffering justly because we are getting what we deserve for what we have done. But this man has done nothing wrong. And he was saying, Jesus, remember me when you come into your kingdom. Pag nag-ahari ka na, pag dumating ka na sa iyong kaharian. So kinikilala ng isang makasalanang ito na may kaharian ng Panginoon, na siya ay hari at siya ay merong kaharian. Kaya ang sabi niya, Lord, remember me when you are in your paradise or in your kingdom. Kaya ang sabi ng Panginoon, today you will be with me in paradise. Sapagkat ang lalaki pong ito'y nagpahayag ng kanyang pagkilala sa Panginoon. Nagpahayag ng pagbabalik loob niya sa Diyos. This is the word of assurance. No? Nagbibigay itong pangungusap ng ating Panginoon na ito'y pangungusap ng assurance of salvation ng isang makasalanan. Kaya tayo po ay binibigyan ng Panginoong Hesus ng katiyakan, ng kaligtasan kung tayo lamang po'y lalapit sa Kanya. At aaminin, tayo nga po ay nagkasala, katulad po ng lalaking ito. So sa dalawang nakapakong kasabay ng Panginoon, isa ay napahamak dahil sa pagmamataas, dahil sa hindi pagkilala sa Panginoon, at ang isa naman po'y nakatanggap ng kaligtasan. This is the word of assurance of salvation. Pangatlo, na wika na binanggit ng Panginoon, sa John chapter 19 verse 26 and 27, ang sabi po rito, so Jesus seeing his mother, and the disciple whom he loved standing near. No? Jesus said to his mother, woman, behold your son. Look, your son. He is your son. 27, he said to the disciple, sinabi naman ni Jesus sa kanyang mga alagad, no? Sabi niya, disciple, look, he is your mother. From that hour, the disciple took her into his own home. No? So ito pong salitang ito ng Panginoon, habang siya'y nakatayo, ay sinabi niya sa kanyang inang si Maria, sa laman nung nando doon,
Ginang babae, narito ang iyong anak. At sinabi niya sa mga alagad, narito ang inyong ina. This is the word of, it speaks about relationship. It speaks about responsibility. Ito po'y paghahayag ng responsibilidad ng ina sa anak, ng relationship ng isang pamilya. No? Ito po'y pangungusap ng pagpapaalaala na ang tungkulin at relasyon na mag-iina ng isang buong pamilya ay nararapat na pangalagaan, bantayan, pagyamanin. Kaya nga sinasabi ng kasulatan, children, obey your parents in the Lord. For this is right. Honor your father, obey your parents, dahil ito po ang nakalulugod sa Panginoon. At ganoon din ang mga parents, do not provoke your children to wrath, but bring them up to the nurture and admonition of the Lord. Ephesians chapter 6 verses 1 to 4. Kaya nga ito po'y pangungusap ng ating Panginoon ng paalaala ng relasyon ng anak sa mga magulang at ng mga magulang sa anak, yung responsibilidad at relasyon na maayos at maganda. Kaya sabi ng Panginoon, woman, behold thy son, at sa mga disipulo, behold thy mother. At nang umuwi ng mga disipulo, doon na tumira ang ating Panginoon. Nung oras na yon, naroroon po ang tatlong Maria. Si Mariang ina ng Panginoong Hesus, si Maria Magdalenang 7 demonyo ang pinalayas, at si Mariang ina ni Cleope. No? Naroon po sila. Pang-apat na wika na binanggit ng Panginoon habang siya nakapako sa krus. Sa Matthew chapter 27 verse 45 to 46, ito pong sinasabi. 45, mula sa tanghaling tapat hanggang sa ikatlo ng hapon ay nagdilim sa buong lupain. 46, na mag-aalas 3 na ng hapon, sumigaw si Jesus, Eli, Eli, lema sabachthani, nang ibig sabihin, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? No? About 3 in the afternoon, Jesus cried a loud voice, Eli, Eli, lema sabachthani, which means, my God, why have you forsaken me? Or why have you abandoned me? Sabi ng New Living Translation, bakit mo ako inabandona? Bakit mo ako pinabayaan? Ito po ay pangungusap o salita ng ating Panginoon. This is the word of rejection. This is the word of forsaken. Pangungusap ng pagtatakwil o hindi pagtalima. Totoo po ng ating amang nasa langit na ang kanyang anak na si Jesus na kanyang isinugo sa lupa nung ipinako sa krus ay hindi niya matignan at pinabayaan ng Ama. Bakit? Because the sin of the world, because of your sin and my sin, lay down to Jesus. No? Inilagay sa ating Panginoon, bit-bit at dala-dala ng Panginoon ang kasalanan ng buong mundo nung oras na iyon. No? Dahil sa pag-ibig sa inyo at pag-ibig sa akin, nagawa na talikuran ng Ama ang kanyang anak na si Jesus, hindi niya ito matignan. Dahil ang kasalanan ng lahi ng tao ay ipinataw sa Panginoon. Dala-dala niya. God loves the sinner. But God hates sin. Namumuhay siya sa kasalanan. Ang kasalanan nating tao'y nakikita ng Ama sa anak, kaya natalikuran niya at hindi niya matignan ang kanyang anak. Inako ng Panginoon, sinabi ng Biblia, ang Panginoong Hesus na walang kasalanan ay ginawang kasalanan. 2 Corinthians chapter 5 verse 21, He knew no sin. Siya na walang kasalanan ay ginawang kasalanan upang tayo gawing katwiran ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Yan po ang pang-apat na wika na binanggit ng Panginoon. Nagawa siyang pabayaan ng Ama dahil sa kasalanan ng mundong ipinataw sa Kanya. Pang-lima na binanggit ng Panginoon habang nakapako siya sa krus. No? John chapter 19 verse 28, sinasabi rito, Jesus knew that His mission was now finished. And to fulfill His scripture, He said, I am thirsty. Ako'y nauuhaw. Yan po ang binanggit ng Panginoon sa kanyang panglimang wika. Alam ni Jesus na naganap na, natapos na yung kanyang misyon, natupad na ipapako siya sa krus.
Naganap na, kaya sinasabi ng kasulatan, I am thirsty. Nauuhaw ako. Ang Panginoon ay nauuhaw. This is the word of suffering. Nagsasuffer siya. Kaya ang isang tao, pagka hirap na sa nararamdaman, kung marami na siyang ginagawa, sobra na ang pagod at hirap niya, nauuhaw siya at naghahanap siya ng tubig. No? Kaya nung oras na yon, meron dong suka na may esponga at inilapit sa Panginoon para painumin ng Panginoon. Pero hindi po doon nauuhaw ang Diyos. Ang Panginoon ay nauuhaw na ang mga tao'y magbalik loob sa Kanya. Ang mga tao'y magsisi sa kasalanan at ito po'y talikuran. Kaya makababayan dito sa ating bansang Pilipinas, ngayong dumadanas tayo ng pandemic, no? Ang mga Pilipino ay hindi matigas ang ulo. Ang mga Pilipino ay disiplinado, masunurin, sumusunod sa protocol at batas ng ating bansang Pilipinas. Ang mga Pilipino ay mapagpakumbaba, mahinahon. Kaya gawin po ninyo ito, no? Na tayo ay sumunod sa ating pamahalaan upang matapos na itong pandemic na ito. Nauuhaw ang Panginoon, ang tao ay magsisi, magbago ng buhay at magkakaroon lamang tayo ng changes sa buhay natin sa pamamagitan ng ating Panginoon. Siya po ang magbabago sa atin. Hindi natin kayang baguhin ang sarili natin. Talagang likas sa tao ang makasalanan at masama, matigas ang ulo, palalo, mayabang, mapagmataas. Tulad nung lalaking isang nakapako sa krus na makasalanan, no? Na tinutuya pa ang Panginoon, gayong siya nga ay karapat-dapat na ipako dahil siya ay makasalanan. Pero ang Panginoon walang kasalanan. Kaya nga po, hinihintay ng Panginoon na tayo lumapit sa Kanya. Pang-anim na binanggit na wika ng Panginoon habang siya ay nakapako sa krus. John chapter 19, verse 29 to 30. Ano po ang sinasabi rito? May isang mangkok doon na puno ng maasim na alak. Nilubog nila rito ang isang esponga. Ikinabit iyon sa isang tangkay ng hisopo at idiniit sa kanyang bibig. Verse 30. Nang masisip na ni Jesus ang alak, sinabi niya, naganap na. Iniyuko niya ang kanyang ulo at nalagot ang kanyang hininga. So ano po ang sabi? When Jesus had tasted, He said, it is finished. Naganap na, natapos na. Ano po yung tinapos ng Panginoon? Ang kaligtasan nyo at kaligtasan ko. The finishing work of Jesus at the Calvary. Tinapos na po ng Panginoon. Ang dapat lamang gawin ng tao ay lumapit sa Kanya at tanggapin yung kaligtasan yun. Katulad po sa isang nabilanggo. Kapag nag-release ang hukuman, no, na ikaw ay not guilty o ikaw ay pinapalaya na, napatunayang wala kang kasalanan, no, pag hindi mo tinanggap yung release paper na yon, mananatili ka nakabilanggo. Pero pag tinanggap mo yung release paper na yon, napatunayang ikaw ay pinalaya na, pinawalang sala, pag tinanggap mo siya, makakalaya ka nga. Pero pag hindi mo tinanggap, mananatili ka nakabilanggo. Kapatid, kaibigan, sinabi ng Panginoon, naganap na, natapos na. Yung mission niya sa lupa, na ipapako siya sa krus upang kayo at ako ay tubusin sa kasalanan. Na ang dugo niya ay mabubuhos sa krus upang mahugasan at malinis ang lahat ng ating kasalanan. Kaya sinasabi ng kasulatan na ang dugo ng Panginoon ay nabuhos sa krus. At yung dugo niya na yon, ang dinala niya doon sa trono ng Diyos ng kabanal-banalan. At inialay niya sa Ama dahil yung dugo na yon ang maghuhugas at maglilinis ng ating makasalanan. It is finished. Titilistay. Victory na ang Panginoon. This is the word of victory. Ito po'y salita o pangungusap ng tagumpay na angkala ng demonyo at ni Satanas, ang anak ng Diyos, ang tagapagligtas sa Mesiya, ay namatay na. Totoo, namatay siya sa krus. And after 3 days, He rose from the dead. Kaya ang ating Panginoon, hindi po siya patay. Hindi po siya taon-taon na mamatay. Ito ay inaala-ala lamang po natin. Kaya hindi tayo dapat malungkot. Dapat tayo mag-rejoice. Dapat tayo magsaya. Dahil ang Diyos nating sinasamba ay buhay, mga kapatid. Narito ang Panginoon, ang kanyang presensya. No? Kaya nga, narito tayo to celebrate that Jesus is alive. Hindi siya patay. Dapat tayo mag-rejoice. Kung ating makababayan ay nalulungkot, sinasabing patay ang Panginoong Yesus, hindi po siya patay. No?
At kapag ganitong panahon, sinasabi, bawal kumain ng ganito, bawal maligo, hindi, wala pong bawal. Ang bawal lamang po at ang masama ay mag-drugs, uminom ng alak, magbisyo at lumabag sa batas. Yan po ang kasalanan. No? Yan po ang masama. Kaya ang Panginoon sabi niya, it is finished, victory na. No? Pangpitong wika na binanggit ng Panginoon habang siya nakapako sa krus, sa Luke chapter 23 verse 44 to 46, ito pong sinasabi, na magtatanghaling tapat na hanggang sa ikatlo ng hapon, nagdilim sa buong lupain. 45, nawala ng liwanag ang araw at ang tabing ng templo'y napunit sa gitna. Sumigaw na malakas si Jesus, Ama, sa mga kamay mo'y ipinagkakatiwala ko ang aking espiritu. At pagkasabi nito, nalagot ang kanyang hininga. No? Father, into your hands I commit my spirit. I trust my spirit. This is the word of trust or committal. Ito po'y salita o pangungusap ng pagtatalaga, pag-aalay, no? Pagtitiwala. Na nung oras na yun, alam na ng Panginoon na talagang mamamatay na siya at nangyari na nga po. Nalagutan siya ng hininga. Inilibing po siya and after 3 days, He rose from the dead. Kaya dapat tayo magsaya because our God is alive. Jesus is alive. Jesus is alive. Jesus is alive. Hallelujah. Buhay ang Panginoon natin. He is worthy to be praised. He is worthy to be magnified. For He is risen from the dead. Buhay ang Panginoon. He is worthy. Worthy is the Lamb of God. Karapat dapat siyang sambahin at papurihan at pasalamatan. Kaya tayo mga anak ng Diyos, dapat tayo mag-rejoice. And let us feel His presence. Buhay ang Panginoon natin at kailanman hindi na siya mamamatay, taon-taon. Hindi na siya mamamatay, buhay ang ating Panginoon. Kumikilos ang Diyos. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Lord, for the cross. Thank you, Jesus. Amen, Lord. Hallelujah. Sambahin natin ang Panginoon. Alayan natin siya ng mga papuri at pagsamba. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. You have won the victory. Yes, Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. You have won it all for me. Death could not hold you down. Yes, Lord. You are the risen King, seated in majesty.
Jesus. He's risen. He's King. Amen, Lord. Our God is risen. He is alive. He won the victory. He reigns on high. Our God is risen. He is alive. He won the victory. He reigns on high. Our God is risen. Come on, let's declare. Our God is alive. Jesus is alive. He won the victory. He reigns on. Once again, our God is risen. He is alive. He won the victory. He reigns on high. Sin is broken. The power of sin is broken. Jesus overcame it all. He has won us freedom. Jesus has won it all. Sing hallelujah. Hallelujah. You have won. You have won. Oh, let's praise the name. Let's praise the name. And sing hallelujah. Hallelujah. You have won it all for me. Death would not hold you down. You are the risen King, seated in majesty. You are the risen King. You are the risen. For the last time, church, come on, sing hallelujah. Hallelujah. You have won the victory. You have won the victory. We sing hallelujah. You have won it all for me. Death could not hold you down. You are the risen King, seated in majesty. You are the risen King. The ground began to shake. The stone was rolled away. His perfect love could not be overcome. Now death, where is your sting? Our resurrected King has rendered you defeated. Forever He is glorified. Forever He is rich and high. Forever He is risen. He is alive. Jesus is alive. He is alive. Forever. Forever He
has overcome. We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb has overcome. We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb for the last time we sing. We sing hallelujah. So we sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb has overcome. Forever you are glorified. Forever you are lifted high. Forever you are risen. You are alive. You are alive. Once again, forever, forever you are glorified. Forever you are lifted high. Forever you are risen. You are alive. You are alive. Once again, sing it with all of your hearts. Forever you are glorified. Forever you are lifted up. Oh, forever, oh yes, you have risen. You have risen. You are alive. Oh, thank you, Lord. You are alive. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you. And I'm forever grateful for the cross. And I'm forever grateful to you, Lord, that you came to seek and save the Lord. You did not wait for me to draw near to you, but you clothe yourself in frail humanity. You did not wait for me. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful. Forever grateful. And I'm forever grateful for the cross. And I'm forever grateful to you, Lord, that you came to seek and save the Lord. And I'm forever grateful to you. Forever grateful. I'm forever grateful for the cross. And I'm forever grateful to you that you came to seek and save the lost. 'Cause you are my God, the great I am. And you, come on, church, we will declare you are the rock on which I stand. You reign.
You reign, oh Lord. You reign, you reign, you reign. You are my God. Oh yes, you are great, you are mighty, you are the rock on which I stand. You reign, oh Lord. You reign, you reign. We lift you high, higher than all others. Lift the name of Jesus. We lift you high, lift the name of Jesus. Higher than for He is alive, for He is great, for great are you, Lord, and worthy of all the glory and honor and praise. We lift you high, higher than all others. We lift you high, higher than all others. You are great, for great are you, Lord, and worthy of all the glory and honor and praise. Great are you, Lord, for great are you, Lord, and worthy of all glory, honor, and for the last time, for great are you, Lord, for great are you, Lord, and worthy of all the glory and honor and praise. Hallelujah. You are Hallelujah. worthy, Yes, God. Lord, you're worthy to be praised. Our God is alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus is alive forever and ever. He is risen from the dead. He is risen from the dead. Jesus is alive. Hallelujah, hallelujah. Amen, Lord. Hallelujah. Oh, glory, glory. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus, our God is alive. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Amen. Yes, Lord. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Come on, church, people, lift the name of Jesus. Lord, I lift your name on high. Oh, Lord, we love to sing your praises. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life, Lord. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the
sky. Lord, I lift your name on high. Come on, lift up your voice. Say, you came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I live for the last time. You came from heaven. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Oh yes, come on, we will celebrate, for our God is alive, for Jesus is alive. Hallelujah. We will declare, Hallelujah. God is alive. Celebrate, Jesus, celebrate. Come on and celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen. He is risen. And he lives forevermore. He is risen. He's risen. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. So celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. We will declare, He is risen. He is risen, and He lives forevermore. He is risen. He's risen. Come on and celebrate. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. He's risen. He is risen. Come on. Risen. And He lives forevermore. He is risen. He is risen. Come on and celebrate. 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 Come on and celebrate the resurrection of our Lord. It's early Sunday morning, just like Jesus said. He broke the curse of sin and death, and He rose up from the dead. And now we have a new beginning in a kingdom that has no ending. Hallelujah. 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 Jesus is alive. Death has lost its victory, and the grave has been denied. Jesus lives forever. He's alive. He's alive. He's the Alpha and Omega. The first and last is He. Because of sin is broken, we have perfect liberty.
Lamb of God is risen. He's alive. See, He's alive. He's alive. He is the author and the finisher of our faith. The stone they threw away is the cornerstone today. Death has no more victory. Grave has no more sting. Hallelujah. Hallelujah. Wonderful Counselor, Almighty God is He. The everlasting Father is the precious Prince of Peace. He's blessed forever. He's alive. He's alive. He's alive. Hallelujah. Jesus is alive. Death has lost its victory, and the grave has been denied. Jesus lives forever. He's alive. He's alive. He's the Alpha and Omega. The first and last is He. The curse of sin is broken. We have perfect liberty. The Lamb of God is risen. He's alive. He's alive. Once again, sing hallelujah. Hallelujah. Jesus is alive. Death has lost its victory, and the grave has been denied. Jesus lives forever. He's alive. Jesus is alive. He's alive. He's the Alpha. He's the Alpha and Omega. The first and last is He. The curse of sin is broken. We have perfect liberty. The Lamb of God is risen. He's alive. He's alive. He's alive. He's alive. He's alive. Jesus is alive. Hallelujah. Hallelujah. Amen, Lord. Amen, Lord. Oh, glory, glory, glory. Our God is alive. Brothers and sisters, wherever you are, just declare that our God is alive. He is risen from the dead. And once and for all, hindi na siya kailanman mamamatay. Ang Diyos ng Kristyanismo ay namatay minsan lamang 2,000 taon nakararaan. Subalit nabuhay na muli mula sa mga patay. Kaya ang mga anak ng Diyos dapat tayo mag-rejoice, magalak at magsaya. Hindi tayo dapat nalulungkot sa ganitong kapanahunan. Tayo ay dapat maggalak at magsaya, mag-rejoice sa ating Panginoon. Hallelujah! Amen, amen, hallelujah, amen. Let's sing this last song. Sabi ng awit na yun, happy day, happy day. Dapat tayo magsaya, no? Dapat lagi tayo nagre-rejoice, no? Hindi tayo dapat malungkot. Buhay ang Diyos natin. Hallelujah, hallelujah, amen, amen. Amen. Woo! Greatest day in history. Dennis Peter, you have rescued me. Sing it out. Jesus is alive. Amen. The empty cross, the empty grave. Life eternal, you have won the day. Come on, we must shout. Jesus is alive. He's alive. He's alive. Oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Forever I am saved. When I stand in that place, free at last,
meaning Sing, face I am to yours. face. I am yours. You are mine. Jesus, you are mine. And the joy, perfect peace, perfect pain, finally Oh, we will we will see. celebrate. Celebrate. Jesus is alive. He's alive. Come on, sing. Oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Forever I am changed. What a glorious day. What a glorious way that you have saved me, Lord. That you have saved me. Oh, what a glorious day. What a glorious way. What a glorious way. You have saved me. That you have saved me. Say, Oh, what a glorious day. what a glorious way. What a glorious way. That you have saved me. Say, Oh, what a glorious day. what a glorious day. What a glorious The people of the day. Lord, we will shout the name of Jesus. Jesus. Say, Oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Sing forever. Forever I am changed. yes, Lord, forever I am changed. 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 We thank you, Lord. We thank you, Lord. Glory, glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, for your love. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Father. Lord, truly in Christ alone, we place our trust. Thank you, Lord Jesus, because our God is alive. Yes, Lord. Amen, amen. In Christ alone, I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. In Christ alone, I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, source of hope, my source of hope is Christ alone. In Christ alone, we place our trust. My trust. Find my glory. And find my glory. The power of the cross. In every victory,
source of hope is Christ alone. Kay Kristo lang, kay Kristo lang ang tiwala ko. Ang kamatayan niya'y kalwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo lang. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas. Amen, Lord. Hallelujah. Pag-asa ko kay Kristo lang. Panginoon, salamat. Meron kaming Diyos na buhay. Meron kaming Diyos na nag-iingat, sumusubaybay sa bawat isa sa amin. Salamat, Lord, for your divine protection, for your covering of your power and your blood. Salamat, Lord, sa kalakasan. Salamat, Lord, ano man ang mangyari sa mundong ito, Lord, tumatayo kami sa mga pangako mo na hindi mo kami iwanan, hindi mo kami pababayaan. Lord, salamat sa iyong presensya at sa lahat na sumubaybay ngayong gabi na ito, Panginoon. Pinagpala mo po ang bawat isa. Inabot mo ng iyong kapangyarihan, ng iyong presensya. Tanggapin mo, Panginoon, ang lahat ng karangalan, ang papuri, pasasalamat para sa iyo lamang, Ama, sa matamis at makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Hesus na Diyos na buhay, magpakailanman. Amen, amen. God bless you all. Kita-kita po tayong lahat sa linggo ng 9:00 ng umaga. Amen.